Hoy, ikaw na sinayang ng ex, sinaktan, pinagpalit at talaga nga naman hanggang ngayon may hinanakit. Oh, ikaw tama ang iyong pagkakarinig. Ikaw ang aking pinupunterya. Hindi ka ba nakailag? Yan ang problema sa inyo. Yan ang problema sa nagtitiwala sa mga maling tao. Huy! Mahal. Ako na to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino. Ako ang iyong malalasap, makakasama 69 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama. Ano yung sa'yo, mahal? Ay, kala ko Friday na Ang pagod ko ay pang Friday na imnida. Uy, pero kidding aside marami ngayon na talaga nga namang magpapasko na may trauma, na may hinanakit, na talaga nga namang hindi pa okay sa ex nila at talaga nga namang hindi pa makamove on, di ba? Ang daming ganyan na kung saan dapat i-let go mo na ang sarili mo, mag-loosen up ka na para next year, pwede ka na lumandi ulit. Sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang pwede mong iregalo sa ex mo. Kasi 'di ba, it's time, it's the season of giving. Kaya naman kahit ex mo na 'yan, pwede mong regaluhan. Hindi man physical or material, pakinggan mo na lang. 'Di ba? Sige, umpisa na natin, mahal. Ang tatlong pwede mong ibigay sa ex mo ngayong magpapasko. Unang-una na dyan, mahal, pwede mong Christmas gift kay ex ay ang forgiveness, kapatawaran, hindi tutuwad kapatawaran. So, ibig sabihin niya na papatawarin mo na kung ano man yung ginawa sa'yo, kung masakit man, kung nag-cheat man, kung pinakilala ka, talaga nga namang friend ka lang daw. Diba? Yung mga ganun. At pwede rin namang pinagpalit ka. Hindi ibig sabihin nito, mahal, patawad patawad lang, pero hindi ibig sabihin na babalikan mo. Kumbaga yung wala ng grudges, wala ng bad feeling, na talaga nga namang pwede na siyang lumande at kapag nakita mo siya ay hindi na galit ang namumutawi sa iyong damdamin. Diba? Patawarin mo na lang. Kumbaga hayaan mo na lang kung makita mo man siya or meron talagang connection. Usually kasi yung mga magtotropa, diba, nagjojowaan din. Nagkataon pa yung ex mo ay talaga nga naman tropa mo. So kung no choice ka at wala kayong ibang dahilan or talagang nagkakadaupang palad kayo, so might as well patawarin mo na lang. Patawarin habang nakikita mo siyang masaya sa iba. Uy, pwede naman yun. Ngayong magpapasko, masarap kayang magpasko na talaga nga namang wala nang hinanakit, wala nang grudges sa loob mo, 'di ba? Only remember this, mahal. Papatawarin lang pero hindi na babalikan. Utang na loob. Kung ano yung ginawa niyang sakit sa'yo, might as well patawarin mo na lang pero wag nang papaulitin sa'yo. Yan ang problema Minsan pinapatawad nyo yung mga ex nyo tapos ang ending nagbabalikan kayo tapos magsasakit-sakitan na naman kayo kapag niloko kayo. Hayaan nyo na lang. Hayaan nyo na sa iba manakit. Hayaan nyo na sa iba magloko. Diba? Anyway, mahal. Gusto ko lang sabihin na ako ay nakahuli ng isang rider or driver na kung saan siya ay nakatutok. Oo, sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya kanina, nung ako'y pabiyahe papuntang office, ay naku, nakita ko siya at binigyan ko ng 1,500 pesos. Congratulations sa iyo, mahal, Edmundo Piamonte Jr. Maraming salamat sa pagtutok at sabi ko sa kanya, shoutout ko siya kasi nakita ko siyang nagzo-zoom ng babae. Huy! Ikaw Edmundo mahal talaga nga naman kapag stoplight meron kang time mag-zoom in. Anyway, congratulations sa iyo. And also, mahal, oras na rin
oras na rin ng ating certified kabisyo. Kapag sinabing certified kabisyo, kami po ay nagpapamigay, ng 1,500 pesos worth ng Noche Buena package. Katulad ng ginawa ni Mara Tony. Talaga nga naman kami ay nakahanap ng nakatutok at ang pangalan niya ay si Annalisa Matro. Tignan natin ang panayam ni Mara Tony kasi it's already kabisyo or certified kabisyo. Ang certified kabisyo! Mara Tony, pasok! Kabisyo ngayong Pasko, ang 90.7 Love Radio ay namimigay ng Noche Buena package, hindi lang worth 500 pesos, kundi worth 1,500 pesos. Ako po si DJ Mara Tony at nandito tayo ngayon sa San Juan para mamigay ng Noche Buena package sa mahahanap nating certified kabisyo. At kasama natin ngayon ang isang certified kabisyo na nagngangalang Lisa Matro. Miss Lisa! Una sa lahat, sino po ang paborito niyong DJ ng Love Radio? Maritoni po. Uy, maraming salamat po. At ano rin po ang inyong masasabi dahil nanalo ka ng Noche Buena package mula sa 90.7 Love Radio? Masaya po at ako po yung isa sa napili nyo. Welcome po, ma'am. Ano po bang nabibigay na saya sa inyo ng Love Radio? Nakakatanggal problema. Maraming salamat po. Once again, congratulations and Merry Christmas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tignan mo. Congratulations sa'yo, Lisa. At mga mahal, kung gusto nyo rin manalo ng Noche Buena worth 1,500 pesos, ay nako, tumutok lang kayo at kami ay magbabahay-bahay. Wow, akala mo talaga ninong eh. Anyway, mahal, maraming salamat, Lisa, at congratulations and Merry Christmas na rin. But for now, sige na, rakrakan music muna tayo. At dito ka lang kay Kim Chino, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo